Thank you sa pag-click ng aking video. Question of the day. Pwede na ba mag-apply ng SSS Umid ID? Ano ang real status? Pwede ba yung walk-in or through appointment lang? Panoorin mo ang buong video para sa kasagutan. Alam ko, excited na po ang lahat para malaman ng update sa SSS Umid ID. Pero bago yan, sa mga bagong viewers ay new napadaan lang. By the way, I'm Tita Eda. Welcome to my channel. I do tutorials, government information, and information video. If ito ang content na gusto mo, mag-subscribe po sa aking channel at sa mga nakasubscribe na, thank you. Ayan po, natapos ko na po ang pag-setup po ng appointment. So ito, share ko lang din po ang mga iba pa pong branches dito sa NCR na may mga ID capture. Like sa example, sa Quezon City po, ang earliest ay January na po kung nakikita niyo po ngayon sa screen. So, pag red po, ibig sabihin, fully booked na or not available po. So, ngayon, i-check naman po natin. NCR pa din is... Let me check po kung ano yung next po nating titignan. Ayan po is yung Manila naman po. So yun, October, November po, fully booked pa rin. December pa ang next na available po na slot. So pwede pong tiyaga-tiyaga naman po. Alam po kung pwede naman po kayong pumunta sa mga lugar na yan, pwede naman po. So ito naman po yung Mandaluyong. Sa Mandaluyong, almost the same po kay Makati. December din po yung pinaka-earliest po. So talagang fully book na po yung October and November. Ito naman is yung sa Fairview. So ganun din po. Yung October, November, December hindi na available. January ang pinakamaaga naman nila. So talaga ang bilis po talaga maubos nung slot.
Kaya tiyaga-tiyaga na lang po talaga, waiting po talaga. So isa po ko pa pong tinignan dito is yung sa Quezon City pa rin siya, which is Aurora po. Sa Cubao naman po. Yung sa Cubao po, 3 buwan din po. Walang available. January ang pinaka earliest. Yung pinaka earliest na slot po. Ito naman po is Ortigas. So sa Ortigas, medyo maaga po, merong December 9, pero lahat po talagang halos December na po ang pinaka earliest. So ngayon sa mga pinakita ko, December 9 ang pinaka maaga. Let's check po si Taguig. So si Taguig ganun din po. October, November, December walang available. January po yung pinaka earliest. So, ayan po ang pinaka-latest na update sa SSS Umid application. I hope nabigyan ko kayo na idea kung paano mag-setup ng appointment. So ayan mga guys, if you find this video very helpful at nagustuhan mo itong video, please like, share, comment, and subscribe to my channel and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na aking i-upload. Thank you ulit sa pag-tune in nyo sa aking channel. Again, this is Tita Eda. If you have questions and you want information, just visit Tita Eda's channel. Continue to be a blessing and stay safe.